Hello guys, nandito na kami sa Glan Tour at nag-umpisa na kami tumakbo at nag-record papunta na sa Glan. Ah, Nauna ang dalawa, si Mr. Dipita at saka si Sir Lindong. Kasunod ako at ang kasunod sa akin ay si Sir Jupol. Naunang tumakbo, nauna na namin si Mr. Valencia, si Abel. Dito, pauna ko na si Sir Jupol at nang makita naman siya sa ating vlog. Ayan siya. At ang takbo namin, takbong pogi lamang dahil tumatakbo kami ng 40 to 60 o 70. Dahil yung motor ni Mr. Dipita ay bago pa. Nasa braking period ito. So siya ang pinauna namin para matansya niya ang takbo ng kanyang sasakyan, ng kanyang motor. At ito, masarap tingnan. Dito naman na-adjust ko, no? At masarap tingnan yung pagpakurbada at na sinusundan mo yung tatlong motorsiklo. Masarap tingnan. Para kayong totoong mga riders na nagsisimula pa lamang mag-rides. No? Makita nyo naman, takbo namin, takbong ano lang. Dito na yung Don Juan, Hacienda Don Juan. Malapit na kami sa Don Juan Beach. At ganun pa rin takbo namin. Sarap, mahinang takbo lang at masarap ng simoy ng hangin pag ganito na malapit ka sa dagat na matakbo. Nandito na, approaching na kami. Ito na yung Don Juan at ganun pa rin takbo namin. Nag-i-enjoy kami sa aming ride. At yung naunang tatlo, hindi nila alam na kinukunan ko na sila. At nagpa-practice ka ako na mag-record ng sa ngayon ng klaseng recorder. Mumurahin lang to, China. Pero at least nakakaliw din. Yun, may naunang tricycle at mas may nauna pa palang isa yun. At dito na ako nag-overtake dahil nakita ko naman na bakante at walang kasalubong. So, dahil may na naman ang takbo, pwede tayong mag-overtake doon. Ayun. Pero naging mabilis na konti yung takbo nila. Sumusunod lang tayo. Kita mo naman parang nagda-drive si Mr. Jupol ng big bike. Pero ang takbo ay 40 lang. Ayun. Hindi nila alam na kinukunan sila. So, patuloy kami sa pagtakbo. At talagang masarap mag-ride. Kahit na mag-umpisa ng mamand yung kamay ko ito, niluluwagan ko lang. Tapos, relax lang yung mga daliri natin at saka yung braso natin. Nawawala din yung pagnam ng mga kamay natin. Dito na, nag-umpisa na siguro tumakbo ng medyo mabilis-bilis ng konti. Umabot na sila ng 60. Ako, patuloy pa rin ako rito. I-enjoy lang ako habang pumapanood sa kanila. At magiging masarap na banking pero hindi pwede dahil stuck yung ating gulong. Relax lang tayo, magtakbo. Enjoy lang, ayan. Nasa na kami coaching na kami ng Palito ata ito. O Tango pala, nasa Tango na kami. Dito. Yan. Dito maraming beach. Dito kami, pag uwi namin, dito kami tumaan.
sa Yaka Beach. Mura lang ang entrance, 5 pesos o 5 pesos lang ang entrance. At least nag-enjoy kami. Ayan, nag-umpisa na silang mabilis sa takbo, nagiging 70 na. Medyo malapit na ito sa Irglan, kaya inisip ko na unahan na si Mr. Tipita dahil baka lumagpas siya at maabot hanggang sa Gumasa o Susiapan Santos. Pero hindi ko alam naman ni Sir Tipita kung saan papunta. At yun, ayan, sabay na ako nasabay sa kanila. Pagpapasensyahan nyo nila at hindi tayo ganang magaling magdag, ano. Pero ayan nang talagang mabilis na yung takbo ni Mr. Tipita, inunahan ko niya sila, nag-overtake ako sa kanila. Ayun. Ganda lang, medyo marami na ng mga sasakyan, marami ng tricycle. So hanggang dito lang muna.